Natutukan niya yung ugali. Paano mo yun? Yun ang ulit mo. Pero pag ano ba, Hindi ko pinag-ulit yung pasal. pero mura mo, para ibang pangit ng ano, ganun ako, pwede na ayun, sa ating mga ibang bansa. Nakalagay lang na sa alcohol. Wala magawa na takbo ng alam. Sa pier. Nagluto ko lang. Hindi, sa barko talaga nga. Yung alcohol. Wala magawa
Tapos madilis mo yung sa'yo, tapos mawawara ka lang mo. Yan, bisa ano, sa pagkakita talaga ko ba? Sarang ka. Ano mo may card? Isda ko na ka dyan. Nagkakaramit kami sa lobby, pasa ka. Hindi yung nga, tubal ko, ito ba? Diba mo na kinali? Tubal ko. Isda ko na ka dyan. Masalang ka, oh. Ano ka man? Hindi nga nga, ayok. Kung nagluksong hayop. Yung isip ka niya. Diba tulong? Gusto ng hayop na ito. Ikaw pa na ako na hayop. Gusto rin ka makita. Kahit mong hayop ka. Uy. No. Yo, cheese! Yung, pinapawag. Sinali ko. Oh, ulang na kayo. Wow. So, may sisasyan, tingala ba na play? Oh, Ikaw na mo. No. Baka. Hindi ko sure. ang makala ko. Pares one is Yan ang mga banat, pagpalak na kilala nga. Ito sa mga hayop. That's my mom. Sorry, wonder if I do that. Ito na kung saan nga yung mga yun. Mabasa mga yun. Pero kukuman na. Bukan siya, bibig. Ba't ginaba ko to sa ano? Sa malabang? Lahat, niya binitsa. Pinagsin niya pa kayo. Kung ka jumping, hindi mo kinalukso na kintin mo sa nasyo. Maski maglukso siya. Hindi ko nga siya nagkontol.
Demon, ano ito, illegal traveling guys. Sa naglukso, yung demon na siya. Pwede mo dito. Bawa niya sa mga diretso. Nakalok sa niya, tapos iinot na ako nagbabula-bawa. Baka mo siya mag-isip baba. Aba, hindi siya nakakalimutin na papa. Pero ang mga pati makalaban din ko. Eh kaya din ko, makalaban din ko ang kaji. Kung dililumis. Kaya din ko lilumis. Tara tao, kali yun. Kaya logi kami. Binuko mo din ko na. Sabi ko mo ba si Dino? Binuko mo din. Wala ko na nabibigyan na ko. Yan na siya, no? Sa tagang mo, siya ko. Yan na ko. Ilugnog sa amin yung gibado. Para mo, ma? Ito yung... Inagyan na kayo sa inyo. Yan. Si Dave, si Paco, lululog ko. Ilugnog gibado. Ito ko, para ako ko. Di ba ba nga ito sa sarong? Puro bangat, di ba? Ano ako nakurab? Si Uno po yung nakurab. Pati si ano, yung mabulok ka lang ko sila bukuha. Wala na ako nga. Di kaya di ko sa liwat si Pupi. Didisplay ako di po din na niyo yan. Akala na nga, bilo na nga siya nung pati-pati kung pas mo na yung buka. Sali, nakasabi ba ba? Nakatupid siya kasi yung nga yung. Wala na pa na ito. Sabi ko nga, wait, ano pa yun? Mula nung kumapangilin siya, o paano sa bakit? Masiro-siro pa pa niya. Mula nung kumapangilin siya, o kapagkalawa ko ka. Ano ka, ano kalaban yun? Wala po, ano ko pa ito? Kaya ko siya. Wala po, ano ko ito? Kaya ko ito. Para kami bilaw ko sa rope. Yung ito si Bulugay, yung sniper ba? Yung nakalaong ko. Puro ka no? Magwan. Magbawi ka nga ni. Wala ko na ang bawi ka nga. Wala ko na ako. Wala ko na ako ni Budulun pati yung ano ito, dinito. Wala ko na. Kapalan mo! May puniw. Wala ko na. Ano mo? Kasi ko mo. Tawa orang ko nga ito. Pagkakaroon ka dito pa ako yan. Wala mo
si Alex, ito na wala. Si Alex, si Domino. Or, ano? Yung ano, boy? Ito yung ano ni Alana yan, ni Maye. Ito na lang, si ano, boy? Pero si Toby sa nag-score na. Hindi na, nakalala mo kasi si ano, boy. Putang edad ni Tio, 153. Hmm. Year, 190. Ay, wala. Diba? Ano yun? Pira na siyang taon mo niyan. Pira na, ano mo? Pira na siya? 123. 2023 na ba? Happy ko na po. Kaya magamano niya, masiglaw yan. Para sa... Nagkakaang kapos, prutas. Yun, magapanon. Ang mga tao nakabot pang gatos. Dahil pa ako sa mga ano, yung karning mananahon. Wala na, maganda pa ako sa iyan. Pag nagkakaang yung gagabos, ulit silang, so bawira mo, pag ako kang mananahon yan. Sila sa dagat. May ano, may reward niya, na yung admin. Wala na yan. Magtawag sa nga ano, sa ribo-ribo. 100. Awan. Yun yung plan siya. Ay, balog yun. 100,000. Vision, balog. Minimigit naman sa mga. Oh, mag-legit, pero big. Yo! Tawa na ako piso. Lulugan pa kanya, parang ganun na rin. Ay, pinulugon. Bulugan pa lang na. Paano daw ha? Diyos ka din. Wow, hindi ako napapasal niyo, Jay. Niribon sa ng ribon na. Ano yung wala?
Lulugod to. Hindi ba magtira ko? Ilan po kayo sa Pilipinas? Ilan po kami dyan? Ha? Dito, go! Ha? Ha? Oh, ano? Ano? Yan, makakot yan. Kami sa nito. Hindi mo makawag. Ako, nandito ka na. Yan. Nakakalaw na, dito. Tumasunod makawag. Eh, ibang magagawin lang ito masunod. Iba pa. Sino ba? Pero makulog ba? Ha? Hindi, hindi ka magpili. Ano yung pami? George na ka, may makulutan. Team Paul na yun. Nakalabat si Buti nila talaga. Pero awi-awian nga daw ako dito. Mayroon nga ito, ako galing ito ba? Wala ko may libre ko. Kano ko yan? Kasi gusto mo mo. Ito yung ano ko. May cup para wala to. Bili ko dyan na jersey, pato. Bye. Ato yung adversity, kumpay. Silik bulan, natutulog sa iyo. Pero hindi na. Hindi na kaya, uligan na ano. Ano dito, varsity ng mga sa coach ka ba? Nag-medyo ba kayo doon tayo? May libre dyan, sapatos ka, kaya hindi ako magdadala. Kaya ni ano? Kaya ako Kaya naman pinag-order ako. ko eh. Ano ka? Kung bagada dati ng gano'n dahil siya sabi niya, Sheriff Cafe. ay, natural kong pagkawa. Hindi pa eh. Kaman ka nga, exactly. Masagot sa ikaw nga, exactly na ginagawa. Ikaw ako na, Julio. Ayok ko. Wala pa, wala ka. Wala ako kung ano pa dito para mo. At ipapasok ko.
Masigagaling ako. Buwa ko ba nga. Hindi naman ko pamali ang nila. Ikaw puta nga eh, na para maaral ka ka na, di mo pambali. Para, Sanay ba sa namin pamilya ko na to? sanay ako sa wala ka to. Para hindi ako natang mga dribble ko nito. Hindi madala ko. Ang tigka niya correct ba gabi? Pag makaon ka na ba yun? Nagsiyaran ka, nagsiyaran ka. So, Dahil ka magdara. ano mo, ano, mas bali-bali Hindi buo na yun. birthday. Pero like kayo, ito narama sa brober di mga epictus baga. At gigibo kayo, natigarap ko ba kayo? Naku, natagal nagbabalyo, sa balyo nag-aagi ang bula, baka tigaan ko kanta yan ako sa tuba, tigaan ko kanta, hindi nag-aagi ang bula. Kaya kasi ang binig ko, kailangan ko ka, ito nagbinig daw mo lang, nagyalo ka. Kung may mo man ang birthday, bagang itik to. Wala, parang ko, kung sa tuba. Hindi na sa mag-birthday mo, hindi sa birthday lang. Straight to Bahay na, sana yung kayo mga, ito daw, yung palaw ka, Wala na pa sa... gabi, no? Di ba sinasabi? Ako naman. Sige, kaya... ano ba? Malapos lang kami. Yung mga... Binapers yung si Jimmy. makakawat ako. Pwede ka magtawa. Parang bitis ko ulo. Nakalit ako, magaling ako. Ano gamitan mo ito na? Init, ito ginagawa ko, ginawa. Kasunod niya, kasunod niya. Kasi ito na. Ito na, ang bago na. Ito pa, oh, kami ka namin ang mga Malaw ba mga ito? Parang, Sinugal ko kay... Ako ang dati na ba? Kay mo? Hindi ka na, hindi ka na, hindi ka na, Ala! Hindi na ako doon. yung nanonood din daw. Ibisin mo an. Sa ano ka, lumay. Yung nga, inis ko namin daw. Ganun mo guys. Isa. Double D. Ang sabay ko sa Sa Pakistan. may ulo ka pa? Mata. Ano ulo ka pa? Iyo. Balon. Magkasunod na. Yan, kasunod na yan. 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 Hindi kita sunod. Kaparoon din. Hindi naman. Hindi ka ba sa Diba?
Sabay sa tao. Hindi mo sila. Singapore. Sila lahat. Ano, wala dyan, oh. Wala mo mahal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. What's this? Okay. Ito, eh. Meron lang lumahal. Wala nga ito. Hindi ko muna. Wala ko din ako sa mga. Uy, ito. Woo!
Kay Tuyo. Ano hindi daw ko? Dahil kay Pag Tuyo. minsan sila nag-iinit. Ano na lang. Ano siya agad ba? Ang konsen mo, pero kung mga Jobe mo lang yan. Yung corny ba, corny? Ay, madalaki. Corny ba, corny? Alam mo sa malapang na wala na. Corny, ay Diyos. Ikaw yung namin. Galing, galing, galing. Wala, putang hayop na. Mukha na sa may malaglang pa ako. Ano kaya? Saan sa naman? Ano lang, ano mo may ikutin mo? Hindi mo ka na. Ano mo? Ba? Wait, pa rin ano ba? Iba rin sila ba? Tapi, supari ka spray. Iba kami pares nito. Ayun, ito. Ano dito? Wala ba eh? Wala. Baro. Alam. Yan ako yung bakit niyo. Pati ang shift na sa akin yun. Ang kinyo ko. Ano hindi niyo ba doon? Sige, ito kayo next. Hindi ka abs. Yan, yung mga Pero kapag umatake, wala na kayo tayo ng relevante. Ang sabi ko kung magaling ka sa relevante. Ano to? Yung patutot na Pati ano pagka. sa back. Rakman. Di na mag-back. Papayo na sa natin. Pagka di para kanya. Sige. Okay, hirap. Hirap. Bro, nakuhaan. Go, man. Parang bigyan mo. Doktor. Di na mag-back pakulani. Back. Inihid. Hindi, sadat. Uniyo. Iba ko niya. Hindi, iba ko niya. Ano ba? Isa na ako bakor. Iyo. Iba. Yay! Lahat ba pares kita sa pengaran? Hindi na patok mo. Peran. Patok. Hindi na patok mo. Bagay yun. Tataglas ako. Ano sa'yo mo? Anak mo sa'yo mo?
Ginabi. Ginagawa ano mission na sa lupa? Marami ng population. Yun yung pagkakaroon ng mission mataas. Yun yung pagkakatuta. Marami doon. Ginagawa. Ginagawa. Tulong pamilya. Kaya magkalabas. Oh, may pag-usapatos yung boom, group pala. Hindi ko magpamigil yan, di na pwede. Yan. Pero sa yan nakapwede. Meron lang bumabalik. Meron lang ay, noon siyempre, di araw-araw ka din kasi kibot mo yun. Saka wala mo yung masasakit dito sa Pero pwede. Kamus nga ako. Kami ako. Ikaw din naman ang mahirap. Siyempre, ito na rin naman ang kinaya. Just ko sa kaya may iba naman ito. Lakas ng matatang mali. Siguro naman. Ano naman natin. Di ba ba hanip? log pa nga, log, please log. Siguro ko sa kabilang nito. Parang sana malaman ako sa inyo na po kayo. Hindi ka Malapit ko sa tanipi ako to dito. Lucy, pwede sa ito. Ano? Dua. Lucy. Log. Inyong yan. Yan talagang keyboard ko. Yung mouse ko. Dapat sa live. Lucy. Sit, pero sit. Pero
Utang reloading ako doon ay. Utang reloading na naman ay hindi porta. This one. Sama ko isa lang. That's it lang. Ano mo daw? Ano mo daw ka dyan? Tama rin kasi. Napitag ko ko na ba yun? Anong phone mo ba yun? Walang pita. Anong Wilmich ka phone? Eh? Parang kape. Kape. Saan ka mo? Yan namin. Kaya nga nagbukas. Bumata siya dyan. So, ano, so, sisi. Sisi. Hindi mo ako Kaya tama. Yan ulit. nag-reduce sa loob. Then, ang gamit ko yung ano na ako? Nakalimutan ko yung
Gawin na lang, wait. Gili mo ko tayo sa linggo. Gili mo ko na tayo sa linggo. Ikut kaya hindi ako. Sige, Ikut, siguro, siguro, siguro. ano nga, yung yung kinopportable mo. Kahit ang malas na. Sige, balik, Chris. Ito ba, kaya? Gusto niya sa loob. Hindi ka na nagawa. Sige na. Bukod. Iya. Pa ako na lang sumunod. Ito pa na, i-speed up ako. Ito pala ba? Kaya balik kami dito eh. Wala, magkakaroon ako. Kumain ka dapat kalabang katawan. Magkutok. Bukang wala kaya. Wala sakay. Ay. Ay. Kaya natin.
yan. Para tigas yung nakalagay niya mo. Siguro ko ba ito? Siguro ko talaga ito katagalan. Wala nga sakay. Wala. Eh, maganda ka. Milo, kaya. Boom! Lego ko! Lego ko! Lego. Hindi lang. Mahal. Ay! Ay! Hindi na ito kahit kuma. Mahal. Malayo ka. Darat at sa Mario. Hindi mo mabadiwan. Hindi mo mabadiwan. Pero hayop na ito. Bila ko na ito. Ito. Bila nito. Ito po. Woo! Way pa ko! Ay, wala akong time siguro na hayop ko. Wala yung isulit ko yung blood ka pa. Walang pamahal daw. Yung hayop na ito. Sabihin mo pala ni Shay. Ito. Sobrang. Hayop siya. Yan ang safe mo. Dito sa side.
Tondo. Ay, ang harapan. Dala. Ayun. Oh, kabalyo. Ah, yung tubig ko magsasabi. Ipunta mo na yung Hindi na din ako nito. panga. Minsan, tapos, Subo sa chicken nila. Kapala na ha. parang kagabi, Hindi na nakakalakulit. buta na po. Init na din, sir. Punta naman po. Sir, sir, sir. May ilang sir ka ba? Yun o, yan ano. Cheater! Sino? Cheater? Cheater? Tama yung mga Putang edi. Ako na magkakindot ng sika. Kita suai tadi. Okay na. Ito mga sinagabugas ko na. Video. Sakay kayo. Punta pa na. Sakay. Sakay. Ay, ginaw, puta mong kaskas na kayo. Hindi ako mabad. Nagaganahan ka. Si Black natutulog. Sabi ko, Chu, cheater! So, ay, confirm. Confirm. Di pa na-start baby punta. Yung ulo, Ayan. Mas kape. Chicken kaya kayo. Yan na nga, doon ko sa So, yung mga sinagan. Kasi chicken pala na. Ginaw. Uy!
Yun. Huwag kami Wala ko nakakalito. masisip. Yung kalangan, sa bahay. Ayukan. Ayun. Hindi pa alam ba? Alam. Nagawin lang yan sa kapatid. Ay, kulit ka na. Ay, bakit? Isa pitong sino ay, pero Miraw, sige. Aray na. Dali. No, resolve na lagi. Nalimukan. Ang wala ba doon? Sa inyo na lang boy. Si Sir, ano mo, tindahan niya. Bakit magsalaan? Yung mga nasa site ka, site mo to, surat-surat ko pati Dapat sa ano kapit na. titigil,
nakakabit mo. Yung isang, number one. Hindi ko siya nagkaroon. Number one. Number one. Kuya, sino ko? Balak na ako. Bakit mo ba yung ikutin na? Sakay. Ang ganda na. Sarong, hindi na ito. Butang ninang ng hayop na marabang na lang. Bawa ako. Ito na tayo ko ka. Review. Review. Ito lang. Hindi pa ako tuminyo. Ganun. Walang may push. Hindi puta. Dahil yun ang tutok na. Hindi puta pa ako. Down na. Ito. So, hindi puta. May tutok pala. Tulong. Ngayo, pares pa kami na. Puta. May stop. Mobo ka lang. Ah, kinagupras. Hindi na sanay. Pwede naglamang na tayo. Ebe. Ako na, talagang wala ako. Hindi naman lang sa akin. Hindi ka na ang gutak mo. Ano? Nakalamang kitang first. Yeah. Pala mo sinuto. Nakalamin ko dahil sa kitang first. Yeah. Mga 5 sa tayo. So, na-score ko yung score na ano. Ito, eh. Hindi nga yung nakapatid. May iba. Bitin ko sa ako. Bali doon, ano, katong sa gayo. Uy, sabi sila. Sa device sa tulog. Kaya mo rin pinatitirahan. Kaya parang, May pa ako naman, hindi ka na ng utangan. Hindi ka na ako. Doon pa naluyo. tapos wala ako na din. Ba, nakapagpag ko na nga, bigyan ba't mapatag mo? Baka na may anak. Pwede ka makata talaga maka... Pinagkawat sa iyo, duwa. Ano mo din ako? Tawat ako. Ano hindi yan? Ang tawag ito na? Oh, may, ang dati ko yun eh. Ganun talaga. Maganda na na yan. Ano? Ano? Sige. Nandun na may kita. 1-0. Ayun ko. Ikaw pa kita ka, mas hindi. Ayaw mo din. Wala nang tanong. Oo nga, ikaw. Oo nga, yung pulit-pulit. Sige, sabi yan sila. Ito, wala na bagamit ko. Marco, yan, Marco.
nilipot ako nag-listen na ako nga yun. Nalilita ako matigba. Hindi magmataas gira rin yung mga pira. Ano gusto ka dyan? Ha? Pira na. Kung ka talaga maayos. Yun. Something na mo din po. Di dulo. Ang iba ang Diyos ng pangarap ang school. Ito sa taas ito. Diba, gusto na lang. Dito rin yun. Good ka bro. Bobo ka ba? Kami, ikaw. Hindi mo narinig. Yan, Bundok na na wala. Aba! Tubig, di ka nakinig kay. Gusto ko na ko din. Bumalik ko ba na? Buti na. May mabaril daw. Ikaw paligigan mo rin. Balik ko nga ito may nakalagin na. Hospitalist. Aba? Bakit ito siya roke? Ang ito, ano po man na? Good na. Ibidol. Exhibition ha? Yun na. Ano tawag? Mga bungko? Aba, ang mabugal mo. Ano kita? Kasi ko, bakbo. Akala mga kaba. Ako man na ngayon ko. Para tao sa inyo, mas inyo. Para tao sa inyo, mas Huwag inyo. makotor mo talaga. Para, ganda po ako. Tumag siya. Yung Kasi yung mga kalaban sa lilong eh. Kaya nito, kaya nito. Para di ba kag gumawa, ano? Siyempre ko lang nag... Puro lima. Para ba, protection ako. Eh, Brazilian nga ni. Ikaw, at ako. Hindi pala ako. Ako, nag-extra po ako. Parang po, ito na. Hindi siya Brazilian nga ni. Kaya man nagtawag. Hindi na siya nagtawag. Niligit nga ni. Wala na ito. Bunag Ikaw, ko ikaw. lang. Di ba nga nag-meet na kayo? Ito medyo undang tigbo. Hindi ko lang. Uy, dyan! Pero ako nga sa loob, bilang otro. Pinawala Tiganak. Boo! Ganap Malakas nila. ako! Hindi ako. Gusto ka nakaduwal sa nakatawa Hindi niya ako mga padaman ano. mo sabi ko ba? Ha? Nagula ko lang. Pwede sa kanila mga dito sa Saka, makasubukan mo kaya ang tawag na Okay, kami. Ako, yan. Pwede na lang ako. Ikaw na yung sinig di ba ang pwede talaga yun na Asia na di. Pag tira-tira ka sa na Asia na di. Pag tira-tira ka na. Ako lang. Ay, namin ko naman biglalagan cellphone. Hindi man abot ko mga aki. May kita sa ano, magis.
Doon ako kumaninig ka naman kasi pinayan namin na po. Mabalik ako. Mabalik ako. Mabalik ako sa Oh, wala. Ano ka? Pinarawan ko, get mobile na cellphone. Five tour, ikaw ba kayo? Isa na kaya para sa mga Hindi mo gano'n pa pala. Six, five, unit of piso. Pangit Sige, Gawin naman sa court. Bako na ko pa nga Bilino! Bilino! Yan ah! Ano na sa root? Ilang nga kayo yung nakalaban na ayaw. Tapos ang babae, iba nila. Ay, pamagay sa laot ng tubi. Yan ako, nagkapasa na ako. Ulo, gusto na nung pag- Ano? Lubi nga yun. Kung kami ka sa Diyos sa dapa, akal niya. Utang di panay ko. Utang di panay ko, dumanay pa rin. Usus! Rat! Usus! Ano na, buta mo na, hindi ka lapas. Usus! Nakaantiin! Gani ko na ito, malisip ka. Malisip ka talaga. Pinapi. Awat ako sa sitwasyon. Awat ako sa sitwasyon sa liga. Punta mo na rin sa mouth nili. Siyempre, medit ka mo sa tagal. Mga medit mo Ako na dyan. Abay, magkaroon ka ng... Tawag na. Wala ko pa. Wala ka na marap na yun. Wala ka na din. Mapit kami dito. Kapag ka, kung nagkawal niya, Masagyan ako, wala kang gagawin pa. Mas kayo. Ano sabi? Kung pa kaya na nakikita. Hello?
Kaya kala mo kasi bago magkilibot. Mga takot sa kakulap. Pwede. Sus, mariusip ako. Sobra. Uy! Sa exhibition na yun. Wala ko Wala ko yun. Wala ko yun. Gusto nila po na din. Zero sa nag-fix kung hayop din kalaban mo. Umuso ko yung mga hayop mo mo. Yan, ano. Ano ba? Dali ba? Ibara ako yung mga hayop. Kasi yan, kung hayop na ba? Tapos kayo sa kuya. Woo! Ano? Tutuloy ito gamuadan. Gusto ko luwadan. Pareho pa macho. Macho. Gabi. Sabi na pwede mo talaga yun. Hindi makatukot. Ay, Guys, karantay mo. Ulingin na niyang hayop na no. gusto mo yung ano mo ang ano mo yan? Ano mo naman sabi na? Makikita naman sa bitay. Yan, nasa ko. Nagaya naman. Ay, kung ano kay magpatulog yan. Two. Pang hayop, hindi ko ginapailing na kalaban niyo. Ikaw na kaya ba Salita ka na tutukwik. Ito, binigalabog pa nila, salita ka na tutukwik. Nanaikot. Ba din yun? Ayos. Ay, hello. Lalo ko na ayos. Kaya ko, Hindi na mo kami na ako black. Then, yun. Ah, ayoko! Woo! Woo! Ang ina mo? Ito na kayo. Ang kalaban! Mga chicken dinner nila. Pinapahihira yung tabubukan. Wala pa rin ako. Mga sila yung hindi makalaban. Ito silo. Okay? Ano ba dito ko pinisyo? Okay.
Yung sabi sa kalan ko, wala ba nagsabi mo? Ah, bukas, wala kayo. Ang ina ko, wala mo rin yun. Wala yun. Nagbuhay na lang, ha? May gold sila. Ang ilig siya, buo. Sa pito ko, ginang mo yan natin ang kadali. Wala mo. Kalaan yung sayaw, hindi ka pag-ibigin mo sa kadali. Parang hindi nila. Hindi ka lang. Ay, kaya bro, fight bro. Wow, nag-click. Ini po, Jay.
Nawan niya. Dapat ko ba yung lang pasok ko? Ano ba lang? Oh, wow! Bakit ang nagalit na ako? Nabangan na siya. Siya, no? Nabangan na siya. Nabangan na siya. Ha? Kaya ako? Oh, yes, ako. Ano? Dito ko. Ano dito ko yun? Ano pinag-ako dito? Pinano kayo sa... Ano? Yung ano, umirit ko sa mga ilas man.
Uy, ay, naku, parang nagsisimik. Oo, yun, yun, masakit. Oo, hindi mo. Naku, galing ko. Hindi, kung ano na ako nga. Ano ba, may kamay din yun. Well, masakit, eh. Wala akong pinapasigaw ko. Dali ako. Nagdidok. Dali ako, Joe. Ay, ako nagdidok na. Ilan mo? Eh, magaling ko sa nagdidok. Magaling mo kasi sa nagdidok. Wait lang. Ako ba, ano ko sabi kay Blue? Ito po naman. Ang gamit ito. Hirap na daw. Ang gamit ito. Alam mo yung wig sila ko. May instant ko eh. Kaya ko, so, Parang wala din ako. bakit siya ko sinubot ko nag-exercise ko? Okay mo muna. Wala na po ako nakabulan muna.
Biro ba na ikaw? Hindi ako.
Hindi ako mag-five. Wala ko kayo. 24 na sila. Ako na mga oray. Ay, kung hindi nakuha ka rin ako. Hindi kasi yung may sino ba din? Bakit ka iyo? Mga dragon? Ito. Tugot mo. Ito mo masakit mo eh. Hoy, nakulon! Hoy, nangigig ako! Ano
Ito ang pamilya. Ito ang pamilya. Kaya di pa nakawin. Nakulol! Hindi mas buksaw. Wala ko. Wala ko. Wala Ano man ini? Hindi pa piyo. Hindi talaga. Wala suway. Suway. Ano ba talaga hindi? Parang kapag pinagkukunan niya. Ang una kang mga patok na ayok. Isus! Lord, na. Ano ka ba? Di ba ang ulit sa iyo? At hindi pa nga. Sabi Bilang ng bay. piyo. Ha? Sabi ng bay. Yung iba ko, yung wala ka. Hindi siya. Bakit sila hindi mo ito ba? Magkakulog yun yan. Dio. Oh! Ay, ini. Kasi ba ka? Ikaw sa kapatid. Kaya kayo like it, bro. Shut up, bro. Shut up. Amalas ka lang. Puto ka lang, hay. Kasi dapat. Woo! Wow, bro. Budak na uta. Lipat, lipat. Lipat ito. Eh, mag-i-pay. Oh, sabi na ito. Sabi ninyo. Ito. Wala sila yung Ako lang sa ilong yun. Ano ba na? Down. Kabubuhan. Para sa akin. hindi nila ako. Ano ko nung nilagay? Tama na. Hindi lang ay may ako pala matutupun. Ikaw mo. Ayaw mo pala lang ay matutupun. Hindi, chito siya. Hindi. Ikaw sa mo. Parang magay ko. May ba't may ka Hindi, wala. Tapos sa tapos sa tapos. hindi ka yung Isa. Kina eh. Hindi skinny. Kani skinny na.
Yung susi. Wala, wala. Kasi sa lakon. Siya yan. Wait.